Ngayon tayo papet. Amoy papet. Mas. Yeah. Okay. Drink water. Sili anghang. Mira. Ito. Pangit, ayaw kumain. Ito. Anghang. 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 Ako. Anghang sili. Lagi ko. Tinik. Anghang na sili. Anghang. Anghang. Uod. Anghang.
Oh, anghang. Gasang. Nagasang. Saluyot. Gasang. Ang talibabag. Taligbati, ano? Bato. Uod. What mo? Ano yan? Taste mo. Ano yan? Taste mo. Yummy. Ano yan? Spaghetti. Ah. Ewan ko, ba't sila nililigpit yung na? Ano yan, de? Pool. Pool. Pool? Ako doon dapat yan. Bakit? Nakaligo tayo. Anong pool yan yung ano? Bandaan. Likod-likod ko. Ay, talaga ba? Ano yun? Akala, swimming pool. Ah, Sinausap niya na pala. Oo, magkamit. Ligo-ligo kasi sabi niya kanina. Stop maligo. Kaya nga sabi ko tayo, beach tayo. Sabi ko, hindi dyan sa yung akin ba dyan? So, pinakita. Isang 24 hours. So, parang bukas kukunin. 24 hours. Ba't ang agad din? Dapat ano? Kaya nga, hanggang bukas na lang 12 lang din. Mag-liquid swimming. Ah, yung pool ba? Alam na naupa rin sa bahay at pupunta sa mura yan, mandaan. Ay! No? Ang dami malaki. Ano yun, hindi pa yan. Ano kung rate naman siya? Ang baan lang. Ang tondo. Pero,
Hindi ako nagtatrabaho ako maligo. Ingat. Kasi bukas na ang hali na kukunin na pa yan. Hapon. Ganit, ano hapon? Sinabi ko naman. Aalis daw kasi. Saging. Dahon. Ano ba to? Ano ba naman yun? Wala naman nagko-comment. Kasi ano ka ba nagulay? Oh, kumakain ng mga dahon-dahon. Parang yung sa Thailand na kung ano-anong kinakain. Ay, parang pinakita mo. Kalabasa. Pusa ko. Dali ka sana sa baw ng gulay na eh. Ano may si Tatay Jay, mag-swimming dyan, oh. Init. Pinag-reason pa ako. Dahon. Pawis. Init. Maanghang. Ito, oh, maanghang. Sa YouTube. YouTube. Ayoko na, maanghang. Hindi ka na nag-lunch eh. Ito na lang. Inaantay ko yung ring light, binili ko. May kanin doon din. Sinasama ba kita? Sinasama. Kaya ka sabi ko, lagyan na tong ano eh. Ingat. Mahirap yung ginagawa ng Thailander na sinasawsaw sa sili. Diyos ko, mautot-utot ka na doon. Ingat. Saan ka na swimming pool na yan? Mira, yung outside there sa swimming pool. Sumawang yan kung natapos klase. Ayan, wala lang akong klase. Ito. Meron na dito pagkain. Ano yan? Ano yan? Full. Pang-big lang yan, hindi pwede pang ano, baby. Pila mo sana ng babita. May salpapita dyan, diba? Yan ang gusto ko swimming pool, malalim. Bilo? Hindi, yung ano, life jacket. Ha? Pwede ba yung lola doon kaya lola? Sa likod. Baby swimming dyan eh. Gusto mo swimming, baby? Mauna kayo, mahuhuli ako. Mahuhuli ako mag-swimming. Matagal din ako aak. Sige po, okay lang po. Okay lang siya, hapon na kunin bukas. Sige po, kahit mga 5 or 6 ko siya. Oo. Kaya dapat sana mamayang hapon, alis ka naman ata. Oo. Okay lang po yan, kahit nakapagod pa lang ito.
Saan kayo sa LR? Dayanela po. Ah, okay. Siguro isang oras namin ito makargahan. Okay lang. Hindi po, inaabot siya ng 3 hours. Pag ano, mahina. Pag nilalagyan. Ilang ano to? Drum, ano ba yan? Okay lang, sakto. Mamaya naman mag ano. May swimming pool ha? Swimming pool. Swimming. Ako. Ay, ikaw ba? No, it's for adult lang. It's not for baby. No! That's so dirty. Ba't kasi suot mo pa tong ano? Hindi naman to maganda. Ayan. Sino mag-swim? Si? Sino? Sino swim? Sino yun? Sino? Sino na? Sino na? Sino? Daddy lang. Hindi. Ay, kainit. Ay. Ayan, so, ang init. Oh, there you go. Ay, init. Yes, meh. Shout out, Chan. Shout out, Chan. Mga.